Hello guys, ito natapos ko na yung amplifier na ina-repair. Ito, DB Audio 502. So bali ang nangyari dito, itong channel na to, itong ang pumutok ang power transistor. Bali 1 pair lang siya per channel. So supply volts niya is 31 volts AC lang. Dito sa main amp. So good naman pareho yung kanyang mga fuse. Ayan. Di siya pumutok. Bali ito yung bumigay, ayan o. Oops, hindi ma-focus, ayan. A1941, ang ipinartner ay ano, C4138. So, dapat C5198 ang complementary pair ng A1941. So ito, sinerge ko itong C4138. Hindi siya pang audio. Switching siya. Sa pang power supply mostly ginagamit. So ayan, kung makita nyo, ayan o. Sabog. Tapos itong kanyang mga pre-driver, ito, nakakabit ay ayan, C2073 at A940. So, tama yung pairing. Dito yan sa kabilang channel. Dito sa sumabog na side na channel, ayan, C2073, ang ipinair niya nung dating gumawa ay TIP42C sa PNP transistor niya. So pinalitan ko na siya, ayan, apat para pare-parehas. So ang ipinair ko ay A1837 at C4793. So yun yung magka-complement. Ito, itong isa dito, dito sa parting to, nasunog, nag-open. So ito yung pinaltan ko na siya ng 0.33. Ang original niya is 0.25. So ang available ko rito, ayan, 0.33. Tapos yung eto, yung kanyang 9014, sunog yan, sabog din. So yung mga resistors na iba kulay, kaya mga nasunog yan. Ang original color niya is blue, yung kanyang mga resistor. So yung 2NP5551 tsaka 5401, may dalawa rin akong pinalitan. Tapos eto pa, so okay na siya, tinetesting ko, pero walang output. Ayos natin, ha. Ayan. So ito, ayan, yung capacitors na yan eh shorted, itong dito. Ito naman halos kalahati na lang ang value. So nung nag power on ako, ayan, eto, nangangamoy parang sunog. So
So inipo ko to, malamig naman, hindi naman ganong, hindi naman mainit. Ito, itong wire na to. So enough ko agad. Nag-trace. Kinalas ko yung diode, yung bridge diode. So good. Ito, ito, itong capacitor. So ayos ko lang ha. Guys. So ito 3,325 volts. Shorted ang isa, yung isa ay kalahati na lang ang value. So ayan. Bali ito yung supply ng ano eh. Supply dito sa kanyang, oops, ito tong surround speaker amp at supply ng dito sa kanyang tone control preamp. Ayan. So numapaltan natin yung mga sirang pyesa. Ayan, okay na. Hindi na uminit to. Nagka-output. So, hindi pa rin yun ang problema. Yung kanyang, ayos ko lang, oh. Guys. So guys, ito, pinaltan ko ito. Ang kanyang sa mic, ito meron siyang mixing. Ito yung echo at yung volume ng ano, microphone. Stereo to, magka nagmi-mix na lang siya dito. Iisa lang yung ano niya. Ito tuner FM. So ito yung balance niya, pinaltan ko yan. Ito hindi na, medyo maganda naman itong ano. So ito yung pinaltan ko sa selector, yung ano, nilagyan ko na rin ng knob, walang knob yan eh. May USB nga pala siya guys, working naman siya. Natest ko na rin yan, mamaya testingin din natin bago ko takpan, final test. Ayan, so ayan guys, ang ginawa ko pala dito, may kaya dalawa yan, 2,200 lang yung value ng isa, pero bago yan, brand new component yan. So ito, ayan, so nagparallel ako ng dalawa, 1,200 by 2 di 4,400 microfarad. So mas mataas kesa dito sa 3,300. Medyo slim na nga lang siya kasi 2,200 lang naman, pero mas mataas yung working, pares na working voltage. So dalawa, ayan. Okay lang yung mataas yung capacitance kasi mas maganda sa filtering. At power supply naman to. Center tap 12012 yan. So dito wala na, good naman yan, lahat na yan. Dito lang nagka-aberya sa power supply na to. Dito good naman yung fuse niya, hindi pumutok nung nagka-aberya dito. So okay na yan. Na-check ko na yung ibang components niya, good naman. So dito na lang yung kabila dito sa input, sa auxiliary niya, yung kabilang channel wala siya. Ay dito problema malamang. Pero hindi na naman ano, kasi ito naman ay pang, hindi naman pambahay to. Sa homeowners to, gagamitin lang to pag may
okasyon. May mixer naman to andun sa homeowners. Mamaya isa-setup ko. Ayan. So, ayan guys. Hindi na natin binidyohan yung kalasakabit ng pyesa kasi basic lang naman yung pag alam naman natin na sira, kakalasin natin, matest natin na defective. Oh. Kinakalas naman natin yan. Hindi naman na natin siguro ano. Bali, ang ano lang dito sa video na to ay itong naging problema niya. Nasibak yung kalahating channel. Single pair lang siya. Maliit na ano lang to. Ito, supply na ito is 31 volts AC center tap. Ayan yung main amp. Ito 12 volt center tap. Yun lang. Ito namang speaker selector niya. Good. Walang problema. Ito relay ng ano ito sa selector speaker. May supply voltage din yan. So, ayun guys, ganun lang. Hindi na natin talaga pinidyuhan yung pagpapalit kalaskabit ng pyesa. Baga basic na lang yung ano, alam natin defective. Kailangan kalasin, kailangan palitan. So ito kaya ako pinalitan lahat pala itong ito. Kasi nga para magbalance na, puro bago yung kinabit ko na transistor yan at complementary pair naman sila. Ito kasing yung ginawa nung dating tech na tumingin na nag-repair, hindi complementary pair yung ginamit dito sa nasibak na channel yan. At higit sa lahat doon yung ito yung ginawa niyang pampair sa A1941. NPN nga siya pero hindi naman siya design para sa audio. Switching siya, pang power supply lang talaga. Kasi doon sa data sheet niya, wala siyang base emitter voltage na usually mga 5 volts, 6 volts lang. Wala. So, nung nasupplyan siguro to, nag-trigger, nag-on yung ano, yung switching mode niya, boom! Sunog yung mga pyesa dito. So guys, kung magpapalit kayo ng ano, siguraduhin nyo lang na complementary pair yun, ipapalit nyo. Kung tumunog man siya sa hindi complementary pair, at least malapit siguro yung characteristics nila, yung electrical characteristics. Pero tutunog, ngayon lang, hindi natin maano na tatagal. Importante, tingnan natin ang datasheet. Electrical characteristics ng bawat pyesa bago tayo magsalpak sa board. Bago natin ihinang. So, ito guys. Testingin na natin. Ito guys, oh, ito na yung ginagamit ko ngayon sa ano, sa speaker banana plug na ito, para madali salpak lang ng salpak, hindi na yung unscrew mo pa, luluwag yan tapos salpak mo doon sa terminal. So ito, dito mo na ilagay yung wire, salpak lang ng salpak. Ayan, testingin na natin. Ayos lang natin ang bagya. Ayan. Check lang natin. Okay naman. Ito guys. Ayan guys, dun tayo kukuha ng source sa tuner. Ayan guys, oh, milo na siya yan.
sundot-sundot lang ang sound natin, baka tayo maano eh. Copyright. So power on, zero volume. And guys, pag magte-test kayo, parating zero volume muna bago kayo mag-power on. Power on. Ayan. Makasit na tayo sa tamang input. Yun, mag-itik na yung relay. So, sundot-sundot lang ang ano natin. Medyo madumi yung FM kasi ano. Patayin natin itong overhead na ilaw para mag-stereo yung ano tuner. Ayun oh. Pa-stereo na siya para malinis na yung tunog. Guys. Very good. Oops, guys, sandali lang. May delivery. So, guys, ito. Dumating na namang ayan, buksan natin. Buksan. So, guys, ito yan. No? Yung dumating na parcel. Sa DC motor to, yung RS5555. Ayan. Ito, pakita ko sa inyo itong oops, mali. Ito guys, ito yung papalitan ko. 5555 sobra, tatlong 5 lang. Ayan. So naubos na yung carbon niya. So yung ito yung side na to do sa ilalim, kinain yung commutator, yung armature. So nawala ng contact do sa winding, yung commutator. So nagawa ko naman ng paraan yun. Ito, buksan natin. So ito, isang order kasi nito do sa link 2 pieces eh, ano. So at least may spare pa din. May mga ito, ayan para dito niya. Ito sa electric fan to eh. So ayan siya guys, ayan. Ito yung bago, ito yung luma, yung defective. So ayan, meron na tayong pamalit. So ito yung armature nyan. So may tama na rin yung ito, to yung kanyang bushing sa harap. Kumbaga eccentric na yung butas. So dumidikit na yung armature do sa magnet. So yun na lang, wala akong makita sa online. So pa-fabricate na lang ako sa machine shop siguro, no. Ayan guys. Ayan, so guys, balik tayo dito sa main topic natin. Ayan. Ayan, no. Okay guys. Ayan, sana
kahit papaano may natutunan tayo. Ang importanteng-importante dito sa topic natin is bago kayong magpalit ng transistor, may internet naman, i-google nyo ang data sheet. Napaka-importante. Ito, C5198 ang complementary pair niya. Pinalitan niya ng C4138 na ang main function lang ay switching, high voltage switching sa power supply siya. Ayan. Titingnan nyo ang nyo din ang electrical characteristics o doon sa datasheet ng ipapalit nyo kung mas malapit ba o masyadong malayo. Particular na doon sa voltahe niya, sa wattage niya, sa power niya na kayang ibigay. At least malapit. At kung meron din lang kayong pamalit, palitan nyo na. So, ang ginagawa ko na lang, bumibili ko sa online. Nakalimitan ng lalot sa transistor, ang kalimitan ay sa link nila ang 5 pairs, merong 2 pairs. At least kung dalawa lang kailangan mo, may spare ka. Kung magka-problema na ganun ng customer na bago, may available kang pamalit. So yun lang guys, ha? Importante yung electrical characteristic ng piyesa na ipapalit natin, transistor. Nakakaawa naman ang customer kung wala pang isang buwan, sibak na naman yung ipinalit natin. So kailangan yung tiwala sa ng customer ay makakuha natin para hindi tayo mawala ng kliyente, hindi tayo mawala ng trabaho. Ganun lang guys, napaka-importante sa atin tech yan. Tiwala ng customer ang kailangan guys. Yan. So okay na yan, tumutugtog na, hindi naman natin pwedeng itodo, gawa ng makaka-copyright tayo. DB Audio 502, maliit lang siya ang laman niya pero powerful na rin. Yan guys. So bali ang gagamitan nga pala nito guys ay yung huling upload ko na speaker na pinaltang ko ng papel. So ito, yun ang paggagamitan nito guys.